Uy, kakain na tayo. Ayan na. Hello mga everybody, mga chismosa dyan. Uy. Hi. Tayo po. Ayan. Ito tayo. Mga sing. Wait lang, kakain lang kami, guys. Elsa. Ayan. Guys, yan po. Tapos na kami kumain. Ito na. Tayo kumain. Kami pala. May isa pang natira. Ayan. Mag-uurong na tayo. Mamaya pa pala. So, tayo ngayon ay mag-uurong na. Okay, let's go. So guys, itataob niya na. Yan. Parang ano, tapos na. Malinis na, yay! Dahil sa kanya.